Farmers, and welcome back to my channel, Thessalonica's Farm. Ayan, laki oh. Ah! So, yan. Okay, so... Farmers, and for today's video, so nandito tayo ngayon ulit sa aking kalabasahan. So dahil ngayon mga ka-farmers, isa harvestin na namin yung mga kalabasa na pwede nang harvestin. So dati sa last video ko mga ka-farmers, so napakita ko yung mga kalabasa na naitanim ko dito sa aking lupa. So ito mga ka-farmers ay hindi naman ito mga pangbenta. So ito ay mga kalabasa mga ka-farmers na itinanim ko lang dito sa lupa ko dito sa Kauswagan sa Trinidad, Bohol. So yung hinayaan ko lang siya na tumubo. Inararo ng konti tapos nagtanim. So dahil hindi pa naman ako sobrang tutok sa pagtatanim ng mga gulay, so nagtrial muna ako mga farmers at nakita ko mga farmers na magaganda rin yung tubo dito. So ayan. Ito, maraming mga kulay orange na eh. So pwede na itong harvestin. Sito mga farmers, hindi naman siya nabubulok. Pwede naman natin i-stack 'to. So, later, makikita natin kung gano'ng kadami yung ating makukuhang kalabasa. So, ito. So, meron tayo mga maliliit. Ayan. So, meron din tayo na malalaking kalabasa. So, ito. Ayan. So, nakita niyo yung pinagputulan niya. Ito, medyo tuyot na. Kaya, pwede na ito. Ayan. So ito mga farmers, puntahan natin yung isang kasama ko na nag-harvest. So tingnan natin kung marami na nakukuha. So ito, ang dami dito sa bandang baba. Yan. So iba nabubulok na lang. Sayang kasi mga farmers kung hindi natin kukunin. So ito. Ito oh, mga farmers, nabubulok na lang siya. Ay, hindi pala siya bulok oh. Ay, bulok nga. Ay, hindi nga. Maliit lang siya pero pwede na. Ayun oh, gulang na siya. Gulang. Tapos to, ganito. Yan. Yan, pwede na to. Yan. May kuhanin natin later. So, tingnan muna natin si Ate Pina kung marami na nakuha. Matagal ako hindi naka-upload mga farmers ng vlog. Sama ng pakiramdam ko last week eh. Kaya hindi ako masyado nag-upload. Marami pa naman akong updates ngayon. So, bukas makapag-upload na ulit ako na madami. Yan. Mga ganyan o, oh, magugulang na yan. Kahit maliliit. Magugulang na yan o, te. Oh, yan. Okay, marami ka na nakuha. Yan, maliliit mga ka-farmers, pero orange na. So, meron pa daw doon sa kabila na ipon na rin. Yan. So, tulong tayo. So, kami dalawa lang kasi ngayon eh, kaya wala akong taga-video. So, at least, makita nyo pa rin yung pagkuha natin ng kalabasa. Ito tayo sa malalaki. Ito. Yellow, no? Yan. Tsaka yung pinagputulan niya. Medyo ano na yung pinagputulan niya. Hirap mag-camera. Tapos. Yun. Mahirap mag-ano. Camera. Yan. Nalaki rin.
apat. Laki, mabalikan natin. So, sayang kasi kung hindi natin siya harvestin na, baka mabulok na lang sila dito lahat, sayang. Yan lang. Dito na lang? Gusto niya malaki. Green pa. Pwede na. Pwede na to? Ay, kalabaw. Bulok. So, ang dami pala nito. Dapat pala nag-ano tayo ng tao na kasama para mag-harvest. Pag dalawa lang kami, parang ang laki. Hanggang doon pa kasi to. So, later mga parents, pakita ko sa inyo yung kabuuan. So, mag-uha muna kami at mamaya na ako mag-vlog pagka lakuha ko na lahat ng kalabasa para mapakita ko sa inyo kung gaano kadami yung kalabasa makukuha natin. So, tingnan rin natin kung aray tayo makapagbenta kahit konti. So, pwede naman itong i-stack, hindi naman ito agad-agad na bubulok pagka hindi pa siya agad mabenta. So, yan mga farmers, mamumuha muna kami. So, yan, may nakatulong na kami. So, ginawa namin para mabilis. So, may kami yung nag-harvest. Yan. Iniipon namin sa bawat layer ng lupa yung mga nakukolekta. Tapos, yung si Kuya Lito yung nagsasako. Iipunin dun mamaya sa ilalim ng puno lahat ng nakolekta para makita natin kung ilan lahat yung harvest or ganung karami. So, yan. Si Kelly ito yung nangungulekta lahat ng mga nakuha namin kalabasa. Yeah. So, balik ako later mga ka-farmers. Mamuha muna kami. Yan mga ka-farmers. So, tuloy ko na lang rin yung vlog ko. Kahit kamay lang kita. At least nakikita nyo. Kahit na kamay ko lang, at least nakikita nyo yung ating pag-harvest. So, ito mga ka-farmers. Itong mga ganitong nasira. Yan. So, ipunin din natin to. Yan. So, hindi naman. So, ito mga ganito mga ka-farmers na nasira. So, ito ay papakain natin sa baboy. Yan. So, ibubukod natin yung mga sira. Dito. Okay. So, hunt-hunt tayo. Hanap-hanap pa tayo. Yan. Ito. So, maganda yung kalabasa natin, no? Kahit maliliit lang. Ayan. Okay. Kahit maliliit lang, ano siya? Ayan, oh. Magaganda yung kulay nila. At mukhang matataba. Mukhang makakapagbenta na tayo nito, mga farmers, kahit sa mga tindahan lang, oh. Dami pala. Yun. So, isang kumpul pa lang, meron pa doon. Ayan. So, yun pa. Tapos, meron pa na doon sa sako. So, yan. Later, makita natin kung gano'ng kadami lahat. So, ito yung bara-barang tanim lang. Bara-barang tanim lang namin to. Ito. Yan. Ay, maganda pala ako taga-video. Hindi na pagod. Yan. Para makita rin nila na ano. Madami na kukuha. Yan. So, hanggang doon pa ito mga ka-farmers. Paikot. So, yun. Pag ganun. Street tala na imong daan. Hanggang doon pa. Yan. Dito, yan. Baba tayo. Yeah, pero dilaw na dilaw. Okay.
Okay. Ito. Ito, laki. Tulong-tulong na lang kami sa pag-harvest dito. Ayay. Talagang nagtatanim ka ng kalabasa para magaganda yung tubo. Pero okay naman kahit paano. Pero ang naisip ko mga farmers dito is maganda yung lupa dito sa Kausuwagan. Ayan, dito sa nabili nating lupa na 10 hectares. Pero, ayan, kaya naisipan ko na magawin ko na lang ito talagang kalabasahan tapos watermelon. Total, nakita ko naman na yung pagtubo ng mga kalabasa dito tsaka watermelon na tinanim natin ng sigi-sigi lang na tanim. So, ito, at least meron tayong nakuha. Yan. Kaya, pupursigihin natin mga farmers sa susunod na pagtatanim ko dito. Talagang aayusin na natin. Saka, tama na sa abono at alaga, walang damo. Ayan, kung mapapansin ninyo kasi, ang daming mga damo dito sa ating kalabasahan. Kasi nga, hinayaan lang naman namin itong tumubo ng kusa dyan. Kung talagang yung kalabasa ay mabubuhay. So, nagulat nga ako last time nung nagbisita ako dito. So, ang dami nating kalabasa na nakuha at nakita na tumubo. So, yan. Ayan. Wow, green na green. So, ipunin natin dito. So, dito, nagpasal ako. Nakakita ko ng mga malalaki dito. Close up mo kayo. Ayan. So, nandito talaga yung medyo malalaki mga farmers ito. Hindi lang medyo, malaki talaga. So, ayan. Aray. Ito. Aray, kumitinik. Tigas ng ano niya. Ayan, laki oh. So, dito banda mga farmers, dito ko rin nakuha yung dating malaking kalabasa. So, ito kasi yung nalagyan namin ng abono ng mga tae ng baboy, mga farmers, yung dito banda sa area dito. So, kaya ang ganda ng laki ng kalabasa dito. Ayan. So, sa susunod, pwede tayong gumamit ng mga tae ng mga baboy para lalong tubaba ang yung mga kalabasa natin na tanim. Ito. So, mayroon pa dito, mga farmers. So, tiningnan ko na para madali ko na makita. Ayan. Hop, yeah. So, ito isa. Nasasakit nung damo. Aray. Yeah. Okay. Ito. Malaki rin. Ayan. May isa pa dito sa bandang labas. Mas malaki rin. Itong mga kalabasa ito, mga farmers, hindi ko expected na ganitong kadami yung ma-harvest ko. So, akala ko pa isa-isa lang yung bunga, tapos pagpupunta ako dito sa lupa ko dito, kala ko makakapag-uwi lang ako ng 2-3 piraso pang ulam. Pero mamaya magugulat kayo kung kanong kadami yung nakuha natin. So ito mga ka-farmers, yung isa rin sa pinakamalaki. So ito, ayan, maganda na yung kulay niya. So orange, ang ganda ng ano, ng kalabasa. Ah! So yan. Okay. So dito talaga sa area ito yung napakalalaki ng kalabasa. Yan. So, okay, ito. Tingin mo, pakatamate. Ayan. So, ayan, yung isang sako. So, dito natin iniipon. Ayan. So, later ko na pakita sa inyo mga farmers kasi may hinahakot pa. Ayan. Para mamaya, makita nyo kung gaano kadami yung ating nakuha. Magkain tayo ng watermelon. So, nauna na siya. Si Ate Sally. So, yung Ate Sally, asawa to na isang tao natin sa farm. So, ito mga farmers, ganito na lang yung kinuha ko. So, para hindi sayang. Mas okay yung ganito maliliit kasi mabilis maubos mga farmers saka hindi natin mauubos yung malaki. So, wala na naman ako itak. So, pag-unpugin na lang natin. Para pag
tumalisik yung tubig. Sarap, tamis. Tamis to. Lumubog! Yan. Wow! Pulak ayo. So ito mga ka-farmers yung ating tikman na natin kumatamis. Last time kasi nung binuksan ko, puti pa. Lap. Ang tamis. Okay, okay pala ito kasama sa vlog mga ka-farmers. Kain ka, kain natin. Ang tamis na. Tamay. Mas matamis mga ka-farmers yung maliit. Ay malaki kasi mga farmers yung pinaka ang pinakahalaman ng mga ganitong kaliliit parang tuyot na. So ibig sabihin noon, parang magulang na yung ang pakwan kasi yung mga malalaki, yung mas sobrang laki, green pa, parang hindi pa sila yung mismo pwede na ma-harvest. Kaya minsan pag nakuha tayo ng mga malalaki, tapos hinati, so maputi-puti pa yung iba, hindi pa siya sobrang pula kasi hindi pa siya yung parang kailangan harvest na. So yung mga ganito, marami kami nakain na ganito ko dati kahapon na pula na. Ayan mga farmers, so nagmerienda muna kami. Ito yung next natin na harvestin mga farmers, itong mga pakwan. So abangan nyo itong next harvest natin. So masaya to kasi isa sa paborito ko rin na prutas itong pakwan. So ayan, balik na tayo mga farmers at ipakita ko sa inyo yung lahat ng na-harvest natin na kalabasa. So ito mga ka-farmers, inabot kami ng kinabukasan. So pinagpatuloy na lang namin itong vlog kasi last kahapon So dahil kahapon mga ka-farmers, so inabot na kami ng dilem. So ito, bali, ito na lahat yung ating mga nakuhang kalabasa. Ito na lahat yung na-harvest natin. So napakarami rin mga ka-farmers kung sa bara-barang tanim lang. Siguro umaabot rin ito ng 500 to 600 na piraso ng kalabasa. Tapos mga ka-farmers, ganitong kalalaki. Yan, ganitong kalalaki yung normal na nakuha nating size. Karamihan ng mga kalabasang nakuha natin is ganito yung size. So, meron naman tayong nakukuha na ganitong kalaki, pero siguro around nasa 10 piraso lang yung mga malalaking kalabasa natin na na-harvest. Yan. So, okay na rin mga ka-farmers. So, tingin ko makakapagbenta rin kami ng mga kalabasa, pero hindi sa mga buyers. So, hindi sa mga palengke talaga mga ka-farmers. Siguro, pwede namin itong i-deliver doon lang sa mga tindahan muna malapit sa amin na nagugulay. So, doon muna tayo magsisimula. Kasi yung laki niya mga ka-farmers is hindi siya pambenta sa market. Kasi karaniwan, yung ganung kalaki dapat yung ibenta sa palengke. Ayan, pero kung ako tatanungin mga ka-farmers, kung sa maliliit na mga pamilya lang, so, isang ganito lang mga ka-farmers is tingin ko kasya na sa isang pamilya at walang masasayang na kalabasa. Kasi normally ako, pag nabili ko sa palengke ng malalaking kalabasa, so at hinati ko, so hindi ko naman mailuluto lahat kasi super dami. So yung kalahati, maitatamba ko lang sa ref. So yan, baka parang mabubulok lang siya sa tagal lang hindi pagluto. So tingin ko yung mga ganito kalalaking kalabasa, isakto lang para sa isang ulaman sa mga pamilya. So ayun lang mga ka-farmers, so nakakatuwa lang dahil yung ating pagtatanim dito ng kalabasa, so hindi naman talaga ito totally tinanim para ibenta. So, maganda naman yung naging feedback ng ating kalabasa kahit hindi siya kagaanong kalalaki. Ayan, so medyo maganda at marami yung ating na-harvest. So, next time mga ka-farmers, gagandahan na natin yung pagtatanim dito. So, mas malaki, naghanda ako doon ng hose para mawiswisan or madiligan yung mga kalabasa at aararuhin natin na maayos yung lupa. Para, at saka tama sa pag-aabono para sa susunod, pag nag-harvest tayo na mas marami, siguradong mas malalaki yung ating ma-harvest. Ayan mga ka-farmers, so hanggang dito na lang aking vlog. So, salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo itong video na ito, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At click nyo na rin yung notification bell para laging kayo updated. Ayan mga ka-farmers, thank you for watching and happy farming!